vaccine. Para makapag-share tayo. Ano ang purpose ba ng Lord? Makapag-share tayo sa kanyang holiness. Diba? Yung kanyang kabayan. Sige. May tanong ako. Tama, score. Kasi parang sabi ko dito sa Hebrews, lahat ng nararanasan natin suliranin mo, mga paghihirap, ay dahil sa pagtutuwid sa atin, pagdidisiplina. Pero gusto ko lang i-dagdag, ito po yung sulat ng mensahe sa mga Hebreo to. So, huwag mo natin i-generalize na lahatin natin na lahat yan galing sa Diyos. Hindi po ganon. Hindi po lahat ng problema natin galing sa Diyos. May iba po dyan, sarili po natin ginawa. Tayo po ang reason na nagka-problema. Kasi po, baka po lahat na lang nang nangyayari, wala namang awa ang Diyos sa akin. Lagi na lang ang buko. Lagi na lang, hindi po ganun ha. Paalala lang po sa atin. Hindi po lahat ng problema eh binigay ng Diyos sa atin. Kasama ko sa buhay yun. Nangyari po, dumaan mo yung Yolanda. Napakalakas na bagyo. Hindi ho magustuhan ng Panginoon yun na parusahan na naman tayo. Hindi po. Nag-earthquake, hindi po si God ang parusa na naman sa atin. Hindi po ganun ang takaw ng relasyon mo natin. So ito lang po para kay sa Hebrews, ito po yung mensahe. Na paminsan-minsan, no, dinidisiplina tayo ng Panginoon dahil meron tayong mga pagkukulang. So yung dun sa Hebreo, ang pagkukulang nila noon, eh, nag-waver na ho sila bilang mga bagong Kristiyano. Tandaan mo natin yung Hebreo, ito po yung lahi ni Jesus, Hebrew. Ito po yung mga matatandang lahi. So sa kanila po, nag-waver na sila sa kanilang bagong religion, bagong pananampalatayang Kristiyano. So, kaya ako nag-waver sila kasi matindi yung persecution sa mga Kristiyano. So yun lang po ang aking 5 cents worth. Salamat, salamat, Pastor. Actually, thank you, Pastor, for helping me out kasi I was about to expound kanina na talagang yung huna, kasi sabi doon sa verse 5, sabi niya, huwag tayong sumama ang loob sa Diyos sa pagdisiplina, di ba? Pero, tama, Pastor, salamat for that, na hindi lahat ng binadaanan natin ng pagsubok ay dapat isisi natin sa Panginoon or for the long term. Hindi dapat lahat ng binadaanan natin ay dapat hindi natin Panginoon ang dahilan o paraan ng pagdisiplina. Kasi minsan, tayo ay nasa trouble dahil sa consequences ng mga actions natin. So, tama. You would then, ay paraan din ang pagdidisiplina sa atin. Why? Kasi, yung mga pagkakamali natin, ng mali nating mga desisyon, maling gawain, nagkakaroon ng negative na consequences sa ating mga buhay. Sabi na yun daw yung normal course ng nature dito sa mundo, na kung saan, pag may ginawa ka, harati rin, welcome, pag may ginawa ka, diba? Pero karapatan, kaparusuhan, o hindi man kaparusuhan, karapatang consequence, diba? Na ating dapat harapin. Pero, doon sa consequence, halimbawa, kung bigay nga tayo ng example lang na, okay, pagka ikaw ay nagmamaneho, yan, basic na lang, diba? Nagmamaneho ka ng sasakyan. Tapos, red light. Red light dahil wala masyadong namamaraming sasakyan. Gaya ngayon, nasa probinsya na lahat. Wala namang sasakyan. Diba? Ano pwedeng mangyari sa'yo? Nagmamaneho ka. Pwede, di ba? Go ka, free, okay. Pero meron palang tulis sa dulo. Ano pwedeng mangyari sa'yo? Pwede kanyang hulihin at hindi kanya pagbibigyan. Kasi sabi ng police, galing ka pa naman sa second course at nag-standing school ka pa, aggravating. Di ba? Ano po yun? Sasabihin mo si God kasi, no, that's the consequence of our action. Na minsan, yung pagbuli sa atin ay pagdisiplina, di ba? Kaakibat na somehow, God is also reminding us, it's also a form of discipline or in tayo, dapat ibang buhay natin. Di ba? Yung pagiging Kristiyano, yung tamang Kristiyano. O kaya naman, pwede isang nangyari dahil tumawid tayo
Todos yun. Tama-tama, todos Los Santos. Oo, bago tayo pumunta sa sementeryo, may sabi ko na lang ito ng ano, sementeryo agad. Oo. Di ba, minsan, dahil ang fatal-fatal ng effect, ano pong pwede mangyari? Yung pasaheros mo, ikaw mismo na driver, o lahat kayo, or most of those who were affected nasa ospital. Tama po ba? At ang hindi pa maganda dyan, yung driver, dahil nasira yung sasakyan, maraming na ospital o may namatay pa, ano po ang effect? Anong necessary consequence kung ginawa niya? Siyempre, di ba? Okay, hindi mo na, i-charge po na siya na attorney course. Reckless imprudence, homicide, damage to property, or homicide, or serious physical injuries mo, o, diba? Ang dami mong charges. Tapos nasabihin mo, Panginoon, bakit mo pinapalusahan? Okay? So, yun yung implication. Hindi lahat na pinagdadaanan natin ay dahil sa disiplina ng Panginoon na wala tayong kinalaman. Mostly, most of our problems were brought about by our bad actions, diba? Na consequence lang yun ng ating pinagdadaanan. Pero despite that, kung proper rin siya na pagdidisiplina ng Panginoon dahil sa kamalian na natin, anong sabi sa atin at paalala? Huwag tayo sasama ng loob kung tayo ay dinidisiplina ng Panginoon dahil mahal niya tayo. Dahil tayong lahat ay gusto niyang makapag-share sa kanyang holiness at in the long run ay magkaroon ng full ang ating salvation. Diba? Kasi kung pagkayaan tayo ng Panginoon, nakalmahal-legitimate pala tayo eh. So that's the good news, brothers and sisters. Hindi ko alam ang pinagdadaanan ng bawat isa sa atin, maliit man o malalaki, di ba? Minsan maliit lang yung problema, minsan naman parang yung problema, feeling mo walang kasagutan o miracle lang ang kasagutan. Pero the good news is, kung nagdadaan tayo sa pagsubok ng buhay, being a discipline from God because of the consequences of our action or dahil hindi wala kang kinalaman doon, let us be reminded na dahil doon, dahil tayo nagdadaan dahil mahal tayo ng Diyos. At hindi niya tayo mababayaan. Ano po ang sabi doon sa verses 12-13? Diba ang sabi niya, i-focus natin ang ating Panginoon sa Panginoon. Wait, verse ko yan ha. Tapos let us, ano daw, let's natin ang ating mga kamay at saka yung ating mga weakness, diba? Para lumapit tayo sa Panginoon, i-focus natin ang ating may hope sa Panginoon. Dahil siya ang source and finisher of our faith. Diba? Na napaka-basic sa buhay natin na kapag hindi na ka na ang source ng ating hope, encouragement, ang lifeline natin sa Panginoon. Diba? Jesus. Diba? So, ganun po, yun lang yung gist ng ating pag-aaral ngayong umaga mo to. Na, as runners, diba, dito sa buhay na, sa mundo na ito, bilang mananakbo, bilang mga Kristiyanong mananakbo, na gusto natin magpuntahan ang finish line natin ay ang heaven. Habang nandito tayo sa lupa, na nag-joining, may join tayo sa lupa, may mga pagsubok. Pero daw, be not discouraged, do not lose hope. Kasi yung disiplina na yun, may tatlong bagay na tinuturo pala. Una, ang discipline daw na yun ay ang teacher, di ba? Di ko ba sabi natin minsan, ang best teacher. Tama po ba? So kung hindi mo na-experience minsan, okay lang, hindi na. Pero kung na-experience mo na ano, na nagdadrive ka, red light, pinuli ka, na wala mo yung 1,000 pesos mo, hindi ka kumain. Di ba next time around, hindi na ako mag-ano. Pag red light, stop na. Di ba? So hindi ka na ulit magbibit ng red light. Di ba? Kasi yung experience mo na yun ang naging best teacher mo. Second, yung daw discipline o yung problema na kinakaharap mo ay isang maganda training para sa'yo. Pagtitan na lang natin yung mga athletes, di ba dinidisiplina sila? Babat kumain ng marami. Tama ba yun? Sino pang athlete? Ako. Ayun pala sa academic course. Ano ba? Depende sa kong. Pero physically, merong discipline din po ba? Manny Pacquiao, di ba? Manny Pacquiao. Sige, ayun na lang si Manny Pacquiao. Huwag! Ayaw! Sige, pang
sige. Oy, may ano siya, may boxing, di ba? Oo, sa November 6, kaya check, mahal na tayo magsisimba nun. Saka, pag-alias, daddy. Sige nga. Tignan natin si Pacquiao. Sino mga kapatod sa inyo ng training niya? Ako. Sa balita. Sa balita, sa TV, sa isang pinaklas, no? Papansin niyo, pagka nagtitraining si Pacquiao, ano yung ginagawa siya? Lali, ako. Bakit? Mapalakas ng stamina. Stamina. Para lumakas yung stamina. Para siya makaabot sa 12 rounds. Kasi pagka mahina yung stamina, first round ka lang. Nakakapagod kaya, subukan kong pag-boxing eh. Sa gym lang, sa gym. Five minutes pa lang. Parang hindi mo na kaya. So yun yung isang stamina. Palakasin yung stamina. Hindi nyo ba napapansin yung kuminsan si Pacquiao, meron akong nakita rin sa TV. Pinapalo siya ng stick dito. Sa chan. Stick yung gamit. Hindi ikon. Ang purpose pala nun, pagka yung pinapalo siya ng stick dito, pinatitigas yung chan. Para pagka binoxing siya, hindi siya masaktan at hindi siya bumagsak ka agad. So yun yung isang purpose kung bakit. So may purpose siya kung bakit, katulad ng pinag-aaralan natin na tinuturuan yung para maging tinuturuan tayo para pagka nakahanda tayo, pagka binoxing tayo dito, hindi tayo masasaktan dito. Ganon din. Pag dumating yung panahon, nabigyan tayo, pag dumating yung pagsubok, ayun, hindi tayo bibigyan ka agad. So yun yung isang stamina, then preparation ng katawan natin, katawan ni Pacquiao, para pagka na-box siya, hindi siya basta bumigay. Ngayon, meron pang isa. Di ba, pagka gumagano siya, yung gumagano ka agad. Shadow box. Oo. Ang purpose naman doon, para bumilis yung kanyang reflexes. Para pagka nakita yung kalaban, pagka kita niya kagad yung mabilis yung reflexes niya. So lahat ng mga ito, may mga purpose kung bakit. Ganon din sa atin. Ngayon, nasubukan ko rin pong tumakbo. Nanalo ko ng 100 meter dash. Wow! Eight years ago. Parang snatcher mo araw. Alam niyo po ba na ang training ng tumatakbo, naglalagay ng pabigat dito? Yung weights. Bukod dun sa nagtatakunggal nila na naglalagay. Bakit? Para gumana yung katawan niya. Pagtakbo niya, pagkasali siya sa ganong bigat at tumakbo siya, mag-aaral rin yung kanyang kan, pagkawala na yun, pagbigat na yan. So bakit, di ba, taliwas doon sa pinag-aaralan natin, tanggalin mo yung pabigat para kan, taliwas ano. Pero ginagawa, that's discipline. Nilalagay yung pabigat para in preparation, pagka tinanggal mo, mag-aana. So mayroon mga purpose yan. So, pagdating ng panahon na tayo ay nasa labanan na, sa taong talagang labanan, handa tayo sa katawan, handa tayo sa bilis, handa tayo sa anuman yung dumating mo yung laban, nakakasiguro tayo na kaya natin lumaban ng parehas at pwedeng makalamang panalo para tayo manalo. So, natulad ng runner, ang purpose niya, tumakbo, di lang basta tumakbo, kundi manalo, matapos din yung finish line. Katulad nung pinag-aaralan natin, kapag matapos tayo ng finish line, sigurado, may kasiguruhan tayo na anak tayo ng Diyos. Hindi tayo anak sa labas. So, yun po yung buhay ni Pacquiao sa ensayo.